kasama ko dito, D-Top. Shoutout nga pala sa buong Pacquiao Squad. Champion forever. Yan, so ngayon naghahanap-hanap tayo ng mga kalaban yan. First game to, first game. Abangan nyo pala yung mga susunod na game kasi marami ako nakuha ang cheater dito. Itong first game na to, malinis naman yung game, wala naman nag-cheat. So, okay. Ayan yung nilipatan kong paleta sa kabila para makakuha ko na mas marami-raming kalaban. Kasi wala akong makitang kalaban dito sa spot na to eh. Ayan o, puro bulaklak lang. Gagawin ko dyan sa bulaklak. Hanap ulit eh, sila Sir Tunjoy, si Joshua. Kitang-kita, mamaya susugod na yan. Shoutout Team Pacquiao. Sila Boss PJ, Boss Jomar, Boss Ryan, Boss Oli, si Chowpong, si Joey, si Boss BJ Tex, Boss Chow, sila Boss Gab, sila Abby. Ayan na, marami na dyan. Oo, ayan na, ayan na. Ah, wala pa palang kalaban, potek. Oh, ito yung lilipatan ko yung kapilang paleta na yan para mas marami akong makuha. Ayan, si Sir Adrian, no? Napakaganda ng baril. Sir Adrian, baka ayaw mo niyan, ha? Aka na lang. Ayan, first shot. Nakakulay itim, pag lumingon ka, akin ka. Huli ka! Akin ka na. Sapul, eh. Pak, lumingon. Pak, bye-bye. Boom, sapul. Kung totoong sniper to, lasog-lasog na yung utak nun. Yan, thank you sa pag-amin, sir. Hanap ulit ng may snipe. Titignan natin, baka meron pa dito sa spot na to eh. At dyan may naispatan nga akong isa. Sinisilip-silip, tinuro sa akin ni Sir Adrian yun eh. Ayan o, ayan si Sir Cosket. Watch out, hindi tumama. Second shot po, hindi pa rin tumama. Ayan na, final shot. Final shot, boom, sa pool. Ayan o, kitang-kita. Meow, poil. Sa pool sa mukha. Thank you, sir. Umamin ka. Meron pa isa dito nakita ko. Ayun, pak, hindi tinatamaan. Umiiwasan siya ng bala. Di ko alam kung bakit eh. Pangatlong tama at pangatlong Sa the honor. shot ko saka siya natamaan. Yun, sablay yun. Ayun na, final shot. Let's get it on. Pak. Uli! Sa mukha. Pak. Sa pool. Kitang-kita, walang kadaya-daya. Ayun lang guys. Next game na ulit tayo. Tapos na to. Papaalam na ulit ako. Bye-bye. Mga gusto maglaro dito sa Tigerland. Tisabet. Dito lang yan sa may Imus. Thank you guys. Salamat sa panonood. Bye-bye.